Isa sa pangunahing atraksyon ng Natividad ay ang 40-foot statue of Christ the Redeemer na kilala bilang Ayat ni Apo Jesus o God's Love. Matatagpuan ito sa tuktok ng bundok ng Bachelor East, Natividad, Pangasinan. Ang estatwang ito ay hindi lamang simbolo ng pananampalataya, kundi isang paalala ng pagmamahal ng Diyos sa lahat. Dito rin nag-ugat ang Ayat Festival bilang selebrasyon ng pag-ibig at pagkakaisa sa komunidad. So count check tayo, meron na tayong 389 stair steps at medyo malapit na tayo sa ating goal, which is the Christ the Redeemer ng Natividad, Pangasinan. So, let's go! Makikita nyo din dito at pwede kayo magnilay-nilay dahil meron tayong Station of the Cross dito. So makikita nyo dito ang bawat station na nangyari noong ipinako sa krus ang ating mahal na Diyos na si Jesucristo sa Natividad, Pangasinan. Grabe yung hingal ko, pero patuloy pa rin tayo dahil malapit na tayo sa goal. So, let's go! Last 3 step, 1, 2, and 3. At nandito na tayo sa Ayat ni Apo Jesus Sky Plaza ng Natividad, Pangasinan. Ang kwento ng Ayat Festival o Love Festival ay nagsimula sa diwa ng bayanihan, ang pagtutulungan ng mga Natividanians upang itayo ang Sky Plaza. Dito sa lugar na ito, kitang-kita ang kagandahan ng kalikasan at ramdam ang pananampalataya ng komunidad.